It's a holiday Tuesday mga ka-JFS, isang araw para magpahinga mula sa ating mga trabaho. Pero ang JFS Petals and Services ay patuloy pa rin na magdadala ng sorpresa at saya kahit ngayon ay holiday pa. At muli ninyong makakasama ang inyong lingkod. This is host Michelle aka Ate Meets your JFS Sweet Surprise Ambassadress. At ngayong umaga, we are bound to Cararayan, Naga City upang surpresahin ng isang maswerteng may bahay na magsi-celebrate ng kanyang birthday. We're excited to know her, pero bago yan, alamin muna natin ang mga pack na pack at swak na regalong ihahandog natin para sa kanya. Let's go! So mga ka-JFS, as you can see, meron tayong makikitang puto and belao, meron din tayong siomay, meron din kami ditong lumpia and belao, merong pansit and belao, at barbecue. Napakarami mga kakanin ang handog pa rin ng JFS Petals and Services. Meron din kami ditong ihahandog para sa kanya ng Coca-Cola, meron ding Ruffles cake, isang special na teddy bear, at itong aming bubble balloon na may message mula sa ating surprise sender. At syempre, ang ating theme ngayon ay color pink at purple. At ngayong araw, gusto ko itong i-take opportunity na ito na pasalamatan ang lahat ng mga nagmamahal sa atin, mga ka-JFS, at syempre ang aking sponsor sa aking outfit of the day. Maraming salamat Ate Melody Daso, aka Ate Odi, at syempre maraming salamat din kay Ate Ning, ang aming isa ring surprise assistant sa kanyang napakasarap na puto at kuchinta. Naku, kung gusto nyo affordable na puto at kuchinta, masarap na mura pa kay Ate Ning. Maraming salamat sa aming mga taga-suporta na patuloy na nagmamahal sa amin. At patuloy niyo po kaming mahalin at suportahan sa pamamagitan ng pag-like, pag-follow at pag-subscribe sa aming social media account. Don't forget to like us on Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create, but we also captivate. Kaya ano pang inantay natin? Pumunta na tayo sa Cararayan, Naga City, JFS na yan. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Thank you po. Hello, ma'am! Kumusta po kayo, ma'am? Mabuti naman po. Mabuti po. Ma'am, masaya po ba kayo ngayong araw? Nasurpresa po ba kayo, ma'am? Nasurpresa siya ni Sir Sherwin. Lapit ka po dito, ma'am. Ma'am, how young are you po? 27 po. 27? Ako, hindi halata, ma'am. Parang 18 years old lang si ma'am. Ma'am, kumusta po kayo ng araw mo? Okay po. Na-surprise. Na-surprise ka po. Ma'am, ano po yung nararamdaman nyo ngayong araw? Masaya po. Masaya. Wala ka po ba, ma'am, kaalam-alam na susurpresahin ka ng iyong asawa? Alam. Wala po. Ma'am, meron ka po ba, ma'am, nais na sabihin kay Sir Sherwin? Yeah, thank you po. Thank you. Naku, damang-dama po ang ano niya, ang smile niya.
Ma'am, ilang taon na po kayo mag-asawa ni Sir Sherwin? Magto 2 years na po Back this to 2 year. years. Apo. Fresh na fresh pa makapagmamahalan yung dalawa. Lapit ka po dito Ay, sa akin, sige po. ma'am. Nakamas naman po ako. Pwede niyo po ba, ma'am, i-share sa amin ang kaunting, paano po kayo nagkakilala ni Sir Sherwin? Para naman po kinigin kami, di ba? Sa Singapore na po kami nag-meet. Oo. okay po. Tapos yun, doon na rin po nag-start yung ano namin. Naging housemate kami first. Tapos Housemate dun- po ni Kuya? Hindi po, housemate pala po sa Singapore, oo. Tapos yun na po. Nagbakasyon lang ako dito. So, kakaway ko lang din. Kakauwi mo lang din po ngayon. Yung year po. Okay po. So last 2 years ago po yung kasal niyo po. Apo, magto 2 years siya kay December 4. Kailan po, ma'am, ang balik ni Sir Sherwin? Ay, nasa Singapore pa po siya. Ako po yung babalik doon. Ay, ikaw po yung Apo, babalik apo. doon. Ay, naku, ma'am. Mabuti na lang po, ma'am. At bago ka bumalik doon, ay nasa ka ng JFS Petals in Services. Yes, thank you. Meron na po ba kayo, ma'am, baby ni Sir? Ay, wala pa po. Wala pa po, ma'am. Naku, very young pa po kayo, no? We wish you po a happy birthday and also happy blessings po para sa inyo. Ano po, ma'am? Ma'am, meron ka po bang kasama dito sa bahay? Nandito po ba si mama mo? Opo. Ayan, mami! Hi, mami! Pwede ka po bang sumama sa amin dito? Hello, yung Lagi ka po sumama sa amin. Bakit ako yung naiyak? Parang ako yung birthday. Bakit ka po dito, ma'am? Dito po tayo sa center. Ay, sige po. Bakit ka po, mami, naiyak? Parang ako yung may birthday. Ikaw yung may birthday, ma'am. Mami, meron ka po bang message para kay Ma'am Bierna? Magpakabait lang. Yes. Kay Sir Sherwin po, sa iyong manugang, meron ka po bang naisabihin? Wala na, mabait na. Mabait pa siya. Napakabait po, napakabait. So thank you so much, Mami. Ano po ulit, Mami, ang name mo? Yes. Ma'am Tess. Thank you so much, Ma'am Tess. At Ma'am Bierna, alam mo ba, Ma'am Bierna, na hindi lang yung sorpresa namin dahil tingin ka po sa likod. Ayun, wow! Designs pa lang po. Napakaganda na. At dahil, Ma'am, ikaw ang reyna sa buhay ni Sir Sherwin, meron kang napaka-special na Thank you po. sash. Ayan po, Ma'am. Isuot po natin. Ayun! Ayun, Ma'am! At dahil po ngayon ay birthday mo, meron ka pong matatanggap na puto in Bilao, napaka-special. At syempre po, wag din po natin kaligtaan ang lumpia in Bilao na sob ng pananghalian mamaya. At syempre, ito rin pong siomay namin na pagkarami-rami. Meron din po kayong pansit in Bilao at ang aming barbecue. Thank you po. Ma'am, at dahil medyo nakakauhaw ang ating mga pagkain, wag ka pong mag-alala dahil meron kang dalawang 1.5 liters na Coca-Cola. Ayun! At syempre, ma'am, dahil birthday mo po ngayon, meron po ditong bubble balloon si Sir. Ano po? Pero ma'am, let me read po kung ano yung nakalagay dyan na message mula kay Sir Sherwin. I wanted to get you something truly amazing and inspiring for your birthday. And then I remembered that you already have Ay! Naku naman! Kinikilig ako! Happy birthday, Mommy Love! Thank you. Sana all may forever! At syempre, ma'am, meron ka pong matatanggap na Rafa Bracelet. At ma'am, gusto ko pong hawakan mo ito, ma'am. Ano ba? Parap na lang po tayo. Ayun ang laki-laki ko si Mami. Happy birthday, ma'am, ang inyong baby. Na teddy bear. Para po yan sa iyo, ma'am. Dito po tayo, ma'am, sa center. Ma'am, ngayong ikaw ay 27 years old na. Ayan, tinitingnan ko ang mga pictures dito ni ma'am. Kagandang dalaga ni ma'am, oh. Ma'am, ano po ba, ma'am, ang iyong masasabi? Thank you so much po. Naiyak ako. Nahihiya ka ba? Kay Sir Sherwin po, baka po may Yay! Thank you so much. Love you. Ay, ako naman! Sana may pa-I love you. I love you. Sana naman may ka-I love you. Ano? So, ma'am, thank you so much po sa iyo. At thank you so much sa pagtitiwala po sa JFS Petals and Services. Mabubusog po ang inyong pananghalian. Pero bago yan, hindi kumpleto ang aming sorpresa dahil sa aming pagbabalik. Ma'am, ikaw ay haharanain ng aming not so gwapo, pero poging-poging surprise haranista at kakantahan ka nga namin ng happy birthday while blowing the cake. So magbabalik kami.
And we are finally here sa mismong bahay mismo nila ng Virna para syempre surprisahin na kung ikaw ang Reyna ngayong araw at lalong-lalo ng Reyna sa puso ni Sir Sherwin. At at this point, pakinggan natin ang, naku, sabi ko nga kanina, napakagandang boses ng aming not-so-gwapo pero napaka-poging surprise analista na si Kuya Gab. Kuya Gab, take it away! It's a wonderful day to celebrate life with a beautiful smile. Another year has gone by. The future looks bright. Keep all your worries aside. It's a day I wanna sing joyful songs, and I put my heart in this little song. It's a day I wanna sing happy songs, and I just wanna say to you, happy birthday, darling. You're my God's precious blessing, and I promise to be with you for the rest of my life. I wish for your love and happiness, with my heart filled with gladness, and I wanna say to you, happy birthday, darling. Happy birthday, my darling. Happy birthday, my love. Sabi nila parang araw darating ang iyong aking hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maikukli ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata, at ang takot kung sakali mang ikaw ay mawala. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di pa asahin, hindi ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. At sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking tanging inihiling. Pangako sa'yo na ika'y uunahin at hindi na itatanggi ang tadhanang nahanap ko sa iyong pagmamahal, ang dudulot sa pag-ibig natin na magtatagal. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di para asahin, hindi ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, mula noon
Thank you so much din, ma'am, sa pakikinig at pagsabay sa aming kanta. Kinilig ba kayo, ma'am? Yes! Yes! At ngayon, ma'am, hindi pa tapos ang kilig moments mo dahil syempre, ibuglaw mo mga cake na to at kakantahan ka namin ng Happy Birthday Girl! Happy birthday! Ay! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Woo! Woo! Happy birthday to you! Woo! Woo! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! To you! Woo! Yes, Woo! ma'am, here na! Hey, thank you so It's much your po. time to make a wish and then blow your candle. Yay! Palakpakan natin si Ma'am Mirna! Yay! Thank you! Yan, palakpakan natin si Ma'am Mirna! Thank you so much Hey! po sa inyong lahat. At thank you so much, Ma'am Mirna. Sana po ay napasaya ka namin sa aming munting handog na regalo para sa inyo, Ma'am Mirna. Yay! Nasaya po ba kayo? Opo, sobrang touch pa. Sobrang nakaka-touch, Ma'am. Parang 18 years old lang tayo. Ayan, debut ko po. Ganun tayo kamahal. Ay, ganun ka po kamahal ni Sir Sherwin. At yun, ma'am, nakikinig po ngayon si Sir Sherwin sa inyo. Meron ka po bang nais na sabihin sa iyong minamahal na asawa? Yes. Pa-surprise some more. Yes. Thank you. Yes, salamat sa Diyos. Love you. Ma'am, kung meron kang wish para sa inyong dalawang mag-asawa, ano po yun? Ano po, siguro happy and healthy and stronger relationship. Happy, healthy, and stronger relationship. Naku, ma'am, parang after 2 years, meron na kayong, ma'am, sikreto lang natin to, huwag natin pa kay Sir Sherwin. Ilan po ba, ma'am, plano mo, anak? Ilan po sa'yo po ba, ma'am? Joke lang po, ma'am. So, ayun, ma'am, maraming salamat po sa inyong lahat, sa family Ortega, kay Sir Sherwin Ortega, at lalong-lalo na sa ating reyna ngayong araw, na si Ma'am Mirna. So, maraming salamat. Subaybayan niyo po ulit kami, ang JFS Petals and Services. Once again, ma'am, happy birthday! Thank you. Pag-bilog ng tatlo, sabay po tayo magbabagay. 1, 2, 3, go! Bye!